Hi guys, and welcome back to my channel sa mga bago lang sa aking channel. My name is Jess and welcome to Jess and Chami channel. Alright, so in today's video, by the way guys, this video is the first video of 2021, kaya wini-welcome ko kayo. Yan, so nakasuot tayo ng pampaswerte. Charot. Hindi, wala lang, trip ko lang. Trip ko lang, sorry na. Ayan, so let's move on with our topic today, which is GOMO Sim. Ayan, so pag babad tayo sa social media, lagi natin nakikita yung GOMO Sim yan sa Facebook, Instagram, meron din siguro. Sa YouTube, nakikita rin natin yan sa mga advertisements. And may promo kasi sila, which is $199 and free shipping na. So, grinab ko rin opportunity para bumili ng GOMO Sim. Hanggang January 15 lang yung promo nila na yun. Before daw, it was 299 pesos. So, lumabas tong GOMO Sim na to, I think, half or last quarter na ng 2020. Yeah. Syempre nakakaakit kasi yung offer nila na no expiry, yung kanilang data promos, ganyan. And free shipping nga, di ba? Oh, yes! And isa pang nagustuhan ko guys is, I think maganda siyang pang backup pag hindi gumagana yung internet service provider natin. Yung main internet service provider natin like PLDT Fiber, Globe Fiber, ganyan, DSL, and the like. Yan, so if you're interested, please keep on watching. Alright, so this January na, so last year pa siyang nilabas. Ang dami nang nag-review sa YouTube. Masasabi kong late na rin siguro magbigay ng review ko, pero why not, diba? Iba pa rin pag tayo din nag-review. Yeah. Dati meron siya sa Lazada and Shopee, pero ngayon kasi out of stock na sila. Sa last time na nag-check ako, out of stock na sila. And yun nga, sabi ko, 199 pesos lang siya sa official website and free shipping na siya. So, yun ang pang-akit nila sa customer nila ngayon ng GOMO Sim. And that's up until January 15 lang, sabi doon sa kanilang website. I-update ko na lang kayo sa link sa description box kung saan makakabili sa Shopee ng GOMO Sim na legit or sa Lazada din guys para maka-help din ako sa inyo if ever gusto nyo bilhin ang GOMO Sim. Now, kung gusto niyo naman bumili sa kanilang official website, madali lang naman ang order guys. So, punta ka lang sa gomo.ph, then click Get SIM with 25GB, then enter your details like name, address, and your contact information. Now, ang mode of payment nito, dalawa lang guys. Either GCash or using card, your credit card or debit card. After entering your details, click mo lang pay $199. Then if successful, magpapadala na siya ng email confirmation and maghihintay ka na lang dumating yung order mo. Yan. So, nasa probinsya po ako. That's 8 to 10 days, sabi naman sa website. Pero pag within Metro Manila, I think 2 to 3 days or 2 to 5 days yata. Not sure, pero parang ganun lang yung nila, estimate. And by the way guys, this is via Entrego. Yun yung kanilang courier. Alright, nung dumating siya, ganitong itsura niya guys. You're holding awesomeness right now. GOMO. Yan, ang laki ng packaging niya guys, kahit SIM lang naman yung loob. Ganito talaga yung packaging niya guys, hindi siya naka-plastic, walang bubble wrap, walang ganon. As in, ganyan na siya dumating. Yan. So, let's open it. Hindi ako masyadong excited dito kasi guys, ang carrier niya is Globe. So, alam niyo naman kung taga-subaybay kayo ng channel ko, ang Globe, may problema ako sa Globe connectivity dito sa amin. But, let's see later kung if there's a difference or ganon pa rin. Kaya pag malakas ang Globe sa inyo guys, grab nyo to. Or, well, check nyo muna kung pasok yung standards ng GOMO Sim sa inyo or not. And nakasulat guys is 5G ready siya, pero wala namang 5G sa amin, so parang hindi ako masaya sa part na yun. Hindi masyado excited sa part na yun. And ang packaging niya, if unused, or yung SIM card, if hindi siya nagamit, mag-expire po siya December 31 this year. So pagbukas mo, let's shake things up, be free, and just play. Get ready, GOMO. Okay, so triple cut ng SIM, so pwede siya kahit saan. I mean, kahit anong phone. Now, first, subukan ko muna siya sa cellphone kasi kailangan siyang i-activate. At sa activation, kailangan natin i-install ang GOMO PH app.
Okay, so install ko muna siya, guys. After nyan, openin natin ang app. Pagka-open natin, yan ang magpapakita. Enter your GOMO number to login or activate. Kung di nyo alam, guys, nasa SIM card case lang po yung ating number. Then, click Let's Go. After nyan, maninigurado siya na nakasalpak sa phone mo yung GOMO Sim. So, kailangan niya ito kasi may verification code siya na ibibigay. Ngayon naman, kung let's say, nilagay nyo na siya agad sa prepaid wifi nyo, medyo hassle pa para makuha yung kanyang verification code. Click Proceed. And pagkatanggap mo ng verification via text, enter lang natin yung code. After nyan, mag-enter na tayo ng details natin para sa account na gagawin niya. Now, tong birthday, kahit wag nang lagyan, mas lalo kung katulad ko kayo na paranoid sa mga information na ina-enter natin online. Then, agree lang sa terms and conditions and click create an account. After nyan, gagawa na tayo ng PIN. Itong 6-digit PIN pag login sa app at pang-verify pag may gagawin tayong conversion sa data or purchase. After nyan, lalabas na ang dashboard. So, yan ang kanyang welcome message. And after nyan, excited ako, guys. Nag-speed test muna ako, sorry. Ayan, makikita sa top na naka-LTE ang signal. And andito lang ako sa loob ng kwarto para dito ko gagawin yung first speed test, guys. 4 MB yung download niya. Kaso nung upload test, yan, wait lang, naputol, guys. So, labas muna tayo. So, sa labas tayo mag-retest. Ay, 0.21 lang na download and 4 Mbps na upload. So, same speed lang siya sa nakuha ko sa prepaid wifi mula nung mag-lockdown. Congratulations. So, last retest, guys. 2.24 MB down and 6.59 up. Well, sa akin kasi, guys, sa phone ko lang naman siya gagamitin. So, feeling ko okay na yan. Gagamitin lang naman siya pag lalabas ng bahay, ganyan. So, parang okay na rin siguro siya. Or siguro mas malakas siya sa city, ganon. Okay na rin siguro. Okay na rin siguro. Kaysa, mas tipid kasi to, guys, kaysa yung maglo-load ka kada lalabas ka or yung load ng wifi kada lalabas ka. At least ito, magagamit mo pa rin siya the next time na lalabas ka. Kasi hindi naman mag-expire yung data mo. Which is, yun naman yung point ng kagandahan ng SIM card na to. Diba? Okay, moving on. So, balik tayo sa app and check natin itong MO credits or Mo credits. Dito natin pwedeng i-convert yung data natin na magiging text and pangtawag. And of course, maganda siya kasi sabi ko nga, no expiry. Now, itong tatlo lang ang available promos for now. So, we have 30 text all net for 0.2 GB or 200 MB. 50 text plus 5 minutes call to all network for 500 MB and no expiry 6 minutes call to all networks for 400 MB. Now, para sa akin, guys, okay naman na to kasi for emergency purposes lang siya. Hindi ko naman gagamitin to for parang yung magiging main SIM card ko. So, sa ngayon, i-avail ko lang itong 5 minutes call at 50 text to all network. So, magna-notify naman siya, guys, kung successful yung ating conversion. And after nyan, refresh lang. Ayan. So, meron na tayong 5 minutes call and 50 text to all networks. Next naman, paano mag-top up ng data kung ubos na. Para sa top up ng data, click natin itong plus sign, add, then may 3 option, local promos, GOMO Sim, or want more call and text. Para sa mag-load ng data, click lang yung una, local promos. Ngayon, since first time natin magpa-prompt siya ng kailangan mong i-verify yung email address. Kasi kung hindi, meron ka lang 30 days para pwede kang bumili ng data. After nyan, di na pwede unless ma-verify mo ang iyong email address. Yan. So, madali lang naman yung hanapin mo lang yung email ng GOMO sa'yo sa inyong email address. Then, click verify my email, I'm legit. And okay na. So, pag-refresh mo sa app, mawawala na yung notification. Pero tingnan nyo, masyado mabagal nakailang ang signal. Kaya yan, nag-fail.
Okay, so connect ako sa main internet namin. Yan. Ay, nako, GOMO. Ano na? Yan, so okay na. So, ngayon, ang mode of payment nila, same din sa pag-order ng SIM. It's either GCash or using your card, debit or credit card. Okay, so let's go to pros. So, ang kagandahan dito guys, mas mura siya. Parang 11 pesos per gigabyte if converted. Sulit siya para sa akin kung backup SIM or backup for internet kasi let's say nag-down ang main internet service provider mo and kailangan mong mag-online class for example or may kailangan submit na work or kailangan mo ituro yung work mo. Parang mas practical sa akin tong GOMO Sim kasi nga no expiry siya. So, kung ano yung niload mo noon and kung ano yung hindi mo na-consume, pwede mo siyang i-consume lang ulit. Parang hindi practical kasi yung maglo-load ka ng 200 pesos, 300 pesos para lang sa 1 day na walang internet for example or 2 to 3 days. Kasi yung mga minimum na ng mga prepaid wifi ngayon is 7 days yata, which is about 200 pesos. Yun na naman sa akin. Hindi ko alam kung masyadong kuripot or hindi ko siguro afford. Or sa kuripot side na lang siguro. So, yun. Parang sa akin hindi siya practical. Yan. So, actually, yung main reason bakit ako bumili ng GOMO Sim, which is gagawin ko siyang backup for internet purposes. Ganyan. Okay, for the SIM expire naman, pag hindi mo siya niloadan for a year, mag-e-expire po yung SIM card. Pero guaranteed naman na yung data guys is hindi po siya nag-e-expire. Ayan, and that's it for today's video guys. Pag nakarating ka sa part nito, gusto ko talaga magpasalamat dahil hirap na hirap talaga akong tapusin tong video na to dahil talaga inuubo ako. And as always guys, if you have clarifications or questions, just let me know sa comment box and I'll do my best to answer you guys. Pero pag hindi ko po kayo sinasagot, ibig sabihin lang po is nandito na po sa video yung answer sa inyong katanungan, okay? So again, thank you po sa support. Please don't forget to subscribe to my channel, like this video, and share kung kailangan nyo pang i-share sa inyong relatives, friends, ganyan. And again, thank you for your support this video. Talagang hirap na hirap ako, guys. Ayan. See you on my next video. Bye!